Magandang hapon Pilipinas, ako po si Dwayne Woolley, nandito po ang... grabe. Magandang hapon Pilipinas, nandito po ang... inis, bulol. Magandang hapon Pilipinas, ako po si Dwayne Woolley at nandito po ako ngayon sa Brave of Pasig. Ayan, nailed it. So dito po sa Brave of Pasig, meron po kaming issue-shoot na isang TV show na tinatawag na... ano yun? I Wonder sa GMA News TV. Ayun, interviewin na ako. O, saan ba ako direct? Dito po. Nung pumunta ako sa Pilipinas, di ba naging missionary ako? Pagkatapos ng missionary... Nakatira sa Leyte dati. So, dahil ang lahat ng tao dun mga waray-waray, nahawa ako sa kanilang kultura, lingwahe, ganun. Hoy, nasa TV na kayo ha, nasa I Wonder kayo. Kaway kayo dyan. Ayan. Panoorin nyo ang I Wonder sa GMA News TV na dun ng mga artistang to. Ano po, diretso lang, tapusan ko siya. Kadalasan, nagugulat daw ang mga ito. Sige ha. Bye. Bye. Sobrang ganda dito, direct no? Apo. As in. Magsalita ako ng waray? Apo. Wow. Ano ba pwede Mupay liwat. It's waray time. Yan, up. Yun, ganon. Magsalita ako sa camera. Bawal putisan. Bawal ba? Ano na yun, huwag bumitas ng bulakla. Ade, ano na lang. Amoy na lang, amoy. Go. Mo sa Indoro ini nga mga bukad. Hamon Indoro. Mupay unta mag-date din hina. Amon Indoro. Mupay unta mag-date din hina? Ay man din yan mupay nga pagkaon. Para magkaon kita niyan. Nakakamisa chino na ako. Pinoy na Pinoy ang dating. May lobo pa ako kasi kakantahin namin yung Ako ay may lobo. Feeling pabebe ako dito. Feeling ba? Feeling pabebe. Ako ay may lobo, lumipad sa langit. May 3 bibe pa. Pambata pa more. Rolling. Walang kanta sa'yo, ganyan-ganyan lang. Yan. Parang sinasayaw sa'yo. I wonder, magawa kaya ng bumirit ng Pinoy folk songs at mga kantang pambata? May 3 bibe akong nakita, mataba, mapayat mga bibe. Umuulan, malas. Yung mga bibe may hilig sa ulan. Umuulan na. Punta lang tayo sa bahay namin. Sige, ready? Teleport tayo. And... ayan, nandito na ako sa bahay kasama ni Shanta at kasama ng mga I Wonder crew. What's up, dudes? Wow, Shanta, may lapel ka na. Wow. Sa iyong ngiti ko'y nakukumali. Di ba maganda ang likod mo, no? Ang likod lang. Ako hindi. Wrong answer. Ang galing. Ang galing ko na. Ginagamit kong lens ng mga I Wonder. Yung GMA nagpapahiram ng lens sa akin. Uy, pagalitan niya doon. Pagalitan si Kuya. Nakita ko yung yung video niya na kumakanta siya ng Visayan song sa Facebook. Kasi marami kaming common friends. So, inad ko siya kasi sabi ko, wala siyang mag-Bisaya. Kaya, yun, inad ko siya sa Facebook. Tapos, in-accept niya ako. Tapos, after that, naging stalker ko na siya. Tapos, ano po, ano yung pinaka-nagustuhan niyo po kay Dwayne po? Yung pinaka-nagustuhan ko sa kanya, consistent siya. So, lahat ng sinasabi niya, ginagawa niya. Ang galing mo, Shanta. Ang galing. Kapag tira niya kasi sa Pilipinas, nakilala rin niya ang babaeng nagpatibok sa kanyang puso.
si Shanta na isang puro Pinoy. Kain muna tayo. Shanta's Burger Commercial. McDo to, oh. Dapat may hugot-hugot. Shanta's audition for McDo commercial. Sige, go. Wait. Dapat pa ganun. Char. Presenting Mr. and Mrs. Dwayne Woolley. Natutuwa ako na pusong Pinoy siya, na kahit Australiano siya. Kasi hindi na ako kailangan mag-adjust talaga. Ayan, so tapos na kami sa shoot. Gabi na. Gabi na, my friend. Huwag kang mahiya sa camera, pre. Ikaw nang artista, ako na nang mag-shoot sa'yo. Si Gemma yung nagdaming SP. Mga Dre, salamat ha. Salamat. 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 Salamat, bye-bye. Yun yung sabi ko parang Kilala ka niya kanina. Wow. Oh, di ba? Sabi niya. May fans pala ako dito sa elevator. Yes. Oh my God! Nasa YouTube na kayo ha. Sige, bye-bye. Salamat. Ano po, nagkakilala po kami dun sa Facebook actually. Nakita niya yung isang video ko na kumanta ako ng Visayan song. Tapos in-add niya ako. Pagkatapos nakita kong friend request niya, nakita ko, ay, ka-church ko pala siya. Member din siya ng church namin. So in-accept ko siya. Nung nakita kami in person, naging crush na crush ko siya. So yun, naging kami na.